And now, it's time for SPG, as in Super Back and Earn Secret Files. Nakita ako ng mama ko habang nanonood ng hentai. Itago niyo ko sa pangalang Hentai Lord. At gusto ko lamang pong i-share ang SPG Secret File ko. College ako nang mangyari ang pinaka hindi ko inaasahang mangyayari sa buhay ko. Siyempre, minsan, hindi rin maiwasan na mabulungan ka ng konsensya mo. Kaya, nagawa mo yung bagay na yun. Kaya para magkaroon kayo ng idea, kakwento ko na nga. Sabado nun. Walang pasok. Siyempre, araw ng pagpapahinga. Busy ang family ko sa paglilinis ng bahay. Samantalang ako ay naglilinis ng kwarto ko. After ko maglinis ay pumunta ako ng sala para mag-Facebook. Siyempre, kailangan kong i-chat ang girlfriend ko. Kasi madaling mag-isip yun ng mali. Pag hindi ka nakapag-chat agad sa kanya, aba, alam na this, World War IV ang mangyayari. So, habang nag-aantay ako ng reply, nagpunta ako ng Google. Sinearch ko yung anime na pwede kong mapanood mamayang gabi. Oo, inaamin ko. Adik ako sa anime na inaabot ako ng madaling araw kakapanood. Minsan nga, pinapatay pa ni mama yung wifi namin kasi naiinis na siya sa akin. Kaya nag-scroll down ako nang nag-scroll down, mahanap ko lang ang panonoorin ko. Hanggang sa mapatigil ang mata ko sa isang larawan. Hindi siya anime, pero ang cute ng pagkakagawa sa cover nila. Tiningnan ko agad ang plot at ang genre niya. Hindi ako makapaniwala. Isang hentai ang nakakuha ng atensyon ko. Siyempre, na-curious ako sa plot ng palabas. Kaya nagkaroon ako ng lakas ng loob na panoorin niya. Siyempre, naisip ko dapat sa pribadong lugar ko dapat panoorin ang bagay na yun. Kailangan kong pumunta ng kwarto para walang sagabal. Agad-agad kong sinabi sa mama ko na, Ma, papasok ako ng kwarto ha, tsaka magpapahinga na ako kasi medyo napagod ako eh. Ilalak ko yung pinto no po para hindi ako maistorbo. Sabi ko sa mama ko. At ang sagot naman ng mama ko sa akin ay, sige lang anak, magpahinga ka na nga. Pero parang may kakaiba sa tono ng boses ni mama. Pero hindi ko nalang pinansin. Pumunta na ako ng kwarto. Nilak ko ang pinto ng kwarto ko. At binuksan ko na ang computer ko. Pagbukas ko ng computer, agad akong nagpunta sa Google Chrome browser.
Pero, para safe, at walang malagay sa talaan ng kasaysayan, ay nag-incognito ako. Agad kong sinearch ang doubleh.com at hinanap ang hentai na yun. Nakita ko agad at milyon ang views sa site. Inopen ko ang episode 1. Opening pa lang! Nakakatigas na ng katawan. At habang nasa kalagitnaan ng palabas, may narinig akong taong nagsasabi na, "Hoy, ano yan? Patayin mo yan, sira ulo ka." Agad akong nagtaka dahil nalak ko naman ang pinto. At ako lang naman ang nasa kwarto ko. Medyo merong kaba akong naramdaman. Tug-tug, tug-tug, tug-tug. Tingin ka sa bintana, sabi ng boses. At pagkalingon ko sa bintana ay napasigaw pa ako nang makita si Mama na nandun sa bintana habang hindi mabasa ang muka. At ang sabi niya ay, "Walang niya ka? Akala mo hindi ko mahuhuli ang kalokohan mo? Patayin mo yan at mag-usap tayong dalawa ka. Ikaw hentai lord ka." Sigaw ng mama ko. Sigaw ng mama ko. Hindi ako nahihiya sa pagsabi niya. Nahihiya lang ako dahil yung boses ni Mama ay dumadagundong at umaabot naririnig ng kapitbahay namin. Paglabas ko ng kwarto, agad akong sinermonan ng mama ko. At tinanong ko si Mama ng, "Ma, ba't naman naisip niyo na sumilip pa sa bintana?" At sumagot naman siya ng, "Sino ba naman kasi ang maglalak ng pinto habang magpapahinga? Tayo-tayo lang naman ni Papa mo at kapatid mo yung nandito." At yun na nga. Simula nun, tuwing mamamalengke o aalis na lang sina Mama, tsaka na lang ako nanunood ng pinakamagandang panoorin, ang hentai. Para walang abala at para super safe ako sa panonood. At minsan naman, sa phone ko na lang pinapanood. Kasi matalino ang mama ko. Pinapatay niya ang wifi namin pag alam niyang may tendency akong manood nito. Pero minsan, anime naman ang pinanonood ko. At nai-explain ko naman. At sa lahat po ng mga gustong manood at manonood pa ng hentai, at sa mga manonood pa lamang, no? Tip of advice. Huwag niyong sasabihin sa mama ninyo na maglalak kayo ng pinto pag magpapahinga kayo. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Muli, ako ang binansagan ng nanay kong hentai lord. At ito ang aking SPG, Secret File.